Laman. Tayo. Nakalakabit pa? Tornilyo pa? Yun lang ang kakalasay. Hanapin lamang. Ang walang laman. Pag nakita mo walang laman, hugutin ito. At lagyan ng laman. Pare, panlagay. Ganyan lang yun? Opo, master. Suksok. Ang alam. Asa dyang may ready ng panggayaan? It's very easy step. Buhay ng motor. Jesus, hey, patay mo na yan. Wala. Gumagana na. Ilak ang motor. Ilak mo, ilak mo. Hindi yan. Alam mo yun na yan. Hey, ilak mo. Okay. Tama. Aray, ilak. Sakit sa tenga. Nag-aalarm na. Ay, ere. Tayo mo. Ilak mo. Hati natin. Sipan mga kalahati. Pwede mo mga natin kalahati. Mga marasa na kapagbuhay. Para hindi maingay, taypan. Ito sinasanggar na kanya. Paano ba ganay? Hindi. Hindi mag-tape. Para butin natin ang kalahati. Yan po ang paraan para maglagay ng two-way alarm system sa iyong motor. Hindi yun lang pala kadali iyo. Yan po ay pang ERS150 lamang. Kung nais niyo magpakabit ng sa ibang motor, pumunta kayo sa motor shop. Maraming salamat. Hindi kaya yun. Mabit may gas-gas na. Boy. Hey, ilak mo. Pag-lock. Ayos lang. Ilak mo. Hindi pa, yung sunod pa, tatlo rin. Mamaya, Ilak mo. ikakabit na natin sa tingin. Saan mo rin tinanggal? Saan mo ilalagay ito? Saan mo nalagay ito? Hindi.
pa. Ano sisipa? Diamond. Hindi nakalap. Kulang sa loob. Gana. Kapit eh. Paano garit tinawon mo lang? Boy, kawang. May kawang, wala pa sa kabila. Dapat na sa kabila. Kabila ng kawang. Sino po kawang? Kawang pa, bunak. Sige yan. Isa. Oo, ayos na, dapat na. Termilihan. Maghanap ka ng naghanap ka ng terminal pang clearance. Finish. Sino yun? Tinag-drive. Magkakasukat naman yan. Dahil yung haba naman. Sagad-sagad din, oh. Pinagkukontrol nila rin dito. Tama mo, nasan yung dinner sa ilalim? Hari nga, kaya pala. Ako tapos yung tapos, di ka naman din naglagay. Ito pa. Magkakasukat naman eh. Hindi nga, oh. Kalagay mo nga ba yung manabela?